Paano nga ba i-update ang cellphone number sa SSS? Gagamitin natin yung pinakabagong website ng SSS. By the way, kung first time mo sa channel na to and gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Nandito tayo sa website ng sss.sss.gov.ph. Mag-login na tayo. And then, click natin tong member. I-enter dito ang user ID and password. And for now, SMS through PIN ang pang-login natin. Pero sa iba pang cases or sa future, isa-set up na natin tong time-based one-time password. Maganda to, especially para do sa mga kababayan natin na nasa abroad. Halimbawa, hindi na sila gumagamit ng Philippine SIM card or hindi connected yung phone nila. Or wala sa kanila yung SIM card nila sa SSS. Or di naman kaya para doon sa mga nagkakaroon ng problema sa pag-receive ng text kasi mahina yung signal. Pero for now, click ko tong Get PIN at hintayin ang code na ma-receive sa phone. Enter ko lang yung PIN. Tandaan na kapag may na-receive kayong code, wag na wag tong ibibigay sa ibang tao. Never mag-ask ang SSS o kahit anong bangko para sa OTP. And then, click ko lang tong I agree. Pumunta rito sa member information. Kung ang gamit nyo nga pala ay yung cellphone ninyo, yung member information ay nandito sa bandang 3 lines, yung menu. Again, ito siya, yung 3 lines. Tap ko yung member information. And then, member details tayo. At dito sa phone, pag nag-scroll down kayo pababa, makakarating kayo dito sa contact information. Para ma-update to, hanapin nyo yung button na update information. So, scroll up lang tayo pataas. And then, click itong update information. Dito sa computer ko, kitang-kita na siya agad. Andito siya. Click ko lang itong update information. At dahil mas malaki yung view sa computer, proceed tayo gamit yung computer. Dito naman sa phone, mas maganda ipahiga nyo yung phone para mas malaki yung view. And then, pwede na kayong mag-update from here. Scroll down nyo lang. So, ang gagamitin ko na from here, computer ko nga kasi mas malaki yung view. But again, regardless sa device na gamitin nyo, as long as nasa tamang website kayo, pareho lang yung mga magiging requirements and yung proseso. I-check ko tong cellphone number at ilagay na yung bagong number. Click ko tong next. And then, ito yung old number, ito na yung new number. I-click ko na tong submit. Kung sakali naman na nagbago pala yung isip nyo, halimbawa, mali yung phone number, or di naman kaya, gusto nyo baguhin din yung mailing address, i-provide nyo yan dito. Or, pwede rin yung sa email address ninyo, ilagay nyo lang yung bagong email address. So, sa akin, phone number lang. Balik tayo, click ko yung next. And ito na, i-review na lang natin kung tama. Kapag okay na, click ko tong submit. Merong transaction number. Nakalagay dito na may notification and text message na ma-receive from SSS. Kailangan daw i-confirm within 3 working days. And after 2 days, from the confirmation, may ma-receive daw tayong email notification about sa ni-request nating changes. And ito na yung mga na-receive kong email. Una, notification ito about sa ginawa nating pag-update. Galing siya sa mdcrweb_notif@sss.gov.ph. Ito naman yung pangalawang email. Kailangan tong i-click and dapat gawin to within 3 working days or else uulitin nyo yung buong proseso. Click natin yan. At kailangan mag-login. Click ko lang yung sign in. From here, either yung sa authenticator or sa phone. So, click ko na lang tong time-based since na-enable ko na rin naman at i-enter dito yung code. Click ko tong login. So, scroll down ko lang. I agree. And then, i-double check kung tama. Click ko ulit tong confirm na button. Sabi dito, you have successfully confirmed your request after 2 calendar days. May ma-receive daw tayong email notification about sa ni-request nating changes. Kindly check yung sa spam folder natin sa email kung sakaling walang nababasa doon sa main inbox natin. Close ko lang to. At after 2 calendar days, i-check nyo yung email ninyo. Dapat may ma-receive kayong email na katulad nito. SSS Member Online Update. At dito nga, confirm na nag-take effect na yung changes. From there, pwede na ulit kayong mag-login sa SSS online account. I-check yung member information and then member details. At mula dito, makikita nyo na dapat yung changes na ni-request niyo. Kung sakaling hindi, pwede mag-email or pwede mag-reach out sa Usap Tayo portal ng SSS or di naman kaya ulitin na lang din yung proseso. Pero most likely, katulad na nangyari sa akin, mag-take effect naman yung changes, lalo kung may ma-receive kayong email as confirmation from SSS. Sana nakatulong tong video na to. Kung oo, pakiclick ang like button at para sa iba't ibang mga tutorial videos, pwede nyo i-check itong nasa baba. Sana makatulong and see you sa mga next videos. Bye-bye!